Ikay. Tugsingaw. Inday Dani. Makabalit man o walay pandisal. Ang inyong programa akong isuwa sa kong kape matag buntag, Dolanday. I buy a funny solo and I. But, you know, to tell you honestly, your program, I will just put my coffee. And I will listen to your program standards of your life. Itago na lang ko sa pangalang Ramil. Just call me Ramil. Ramil, ang batang bronzy. Sikan ba sa mga orders sa Kauto Shop? Auto Parts, Dolanday. I am a carpenter and a purchaser of the big auto supply. Yes. Huwag ko mahilig dyan ko mag-Alibaba, Dolanday. I accept Dolanday. I like telephone conversation. Kapanaduwagan ang akong hilig sa dihang nabot ang Facebook. But you know, Dolanday, my hobby is that's true. Kapilan ako masakpan sa akong bossing pero ingnan na ako relax. Yes, I said my bossing. Hey, bossing, relax and see a movie. Apan wa masahe ang akong asawa ani nga si Carlota. But I have a wife, Dolanday. My wife, Carlota. Di gyud pwedeng makahibaw si Carlota tungod kay maldita kay Carlota. I blind my wife, Carlota, Dolanday. I blinded. Ay, blind. Tapos na ko siya di siya makabalo. Ano? Dolanday nga ba? Dolanday nga yan. Apan gingon nga way asong makungkum, Dolanday. But the smoke is going down. Og dinhi nagsugod. Kining kapnod sa kong And this is kinabuhi. the story of the start of my life. Og dinhi. And then it. Anay tabu. What happened?
bi, order lang niya kung kon. Sige. Abiloy, be. Murag lain mo day mo ang kon, murag dili makayo kontra gusto man nimo ang kon lagi. Wala, uy. Ikaw ba? Dahil tangan. Puloy ng dahil. Palihog na lang kuan ni kay ha? Para kuan ba, walay kuan. Ha? Sige. Wala makakanalain. Wala lagi, no? Kaya naman ka. Oh, kanara. Tawagan din ako, be. Manawag naman. Oy. Hello. Oh, gusto man. Ha? Oh, sige, unya na kadto lagi dagan pa kay mga kuan ako. Sige. Oh, sige, bye-bye. Uy, wala na tong mga visa ba? Wala na dito. Lagi. Relax. Sama na siya nga. Still young. That's your fault. Yang. Di kulang na taan ng trabaho. Sino niya po tagyangan eh. Lagi. Wala na dito. Gayan. Lagi, manawag na nga ni. Tawanan niya. Hindi kinitawanan. Puloy ba? Hello? Station. Hello? Hello, tapo sa police station. Hello? Hello? Uy. Hello, this is Talama Police Station. Magkano kasi? Hello, Joan. Ay, kita ni. Si Ramil, oy. Ay, Ramil. Ikaw ba? Ano yung tingo ba? Ikaw ba? Pinatiyong na lang ka. Joan. Kumusta man niya? Ay, mo kaya kay Dre. Ay, naman kay Sipon. Di sila kayot nila. Pero sa mata madayon ng atong kuwan. Ha? Pero sa mata madayon atong Ano sabot ba ka? Nakalimot naman ko eh. Sabot, ba't namang gawas na niya? Lustro-lustro lang. Ikaw ka ni ko ato niya, Aki. Sabi na ko, nakakaw. Wala ko talaga i-Facebook eh. Batik busy ka. Gitis ng tako ni mo. Makagawas man ko. Naman ko'y motor. Hindi kay, umaya ka sa kuha nga. Di ko ka. Text mo na ka rin yung malay. Lagi. Oh, Ben. Tuan, okay na? Hindi na nga. Ha? Okay na? Okay na. Lagi. Sinsya na ka. Isama ka ng kauban. Basi luso Ano kayo. na siya ko eh. Di ba na ko rin kastorya diri. Ay, ikaw. Sa jahat lang ka pa. Hindi. Joan, kita lagi. Tadi ba Yung mga sige ka makita. Sabi niya, pagkaman niya. Kumanigawas. Wala mo ba? Kapag sabihin ako, tigawas mo. Lagi. Ako'y bahala. Wala ka yung mga matinga sa inyong malay, Ben. Uy, ganito dito. Mabang nagangkas tiger dito. Mukali. Gani, kita na tapong ako. Text ka, ha? Basta, pag bakante, sundoon na ka, ha? Sige. Driver. Sumay... Tama ko, Pek. Landan mo ko gabi. Ikot kay sabay ako chase ba? Ano ang magikan gabi na? Magtagsa ka sa kuha nga Ay, siya. Tingnan ka, naglamay ka. Naglamay, bitaw ko. Dahil nga chase akong gidala sa lamay. Binuwa. Sir Jay. Yo, Pek. Malo ka. Oh. Kuwapan. Bisagin na. Akong motor. Tanawa na motor. 8 na nila gidala. Ang imong motor? Oh, tanawa nila gidala. 8 na. Pero sa babae, utso na po. Ay, 8 na. doy, pa. Grabe, grabe. Nga, kumusta naman ito ang kuhan? Isa. Kumusta naman ito ang pisa nga gikuhan dito? Pinawa. Wala pa na lang natin dire. Wala pa ikuha ito. Siguro kayo na. Grabe kay ka, Noel ba? Season. Usa man Season na season, jugay ka ba? Pek.
Ako magsito ng mga mangga, mga prutas dapat. Ako part, kadaan ni kasito. Oh. Ada kena order na ka. Unsa man eh? Ada, na isa ka, kane. Rambutan mali nakalistaan eh. Ay ka pataka, ada. Kane. Order ko yung mga order dia. Ada. Kana? Daggan ka na dito. Walay problema, tawagan ako si Kwan. Amber ka. Makina na sa kana panay ha. Ay, Amber. lahat na. Patong panikad, dagom. Ana. Oh. Kana imong order, ingna na dito si Ramil. Ha? Oh. Patay ka? Oh, sige. Ay, katong akong makina sa pambot. Order sa ko itong makina sa pambot na Robin Padilla. Robin Padilla. Oh, kita na tayo. Ay, Bill. Bill. Di, pamis. Ay! Ay. Sige, papay na. Ay. Sana pa na. Ano yung sortejo mo ba? Oy, Noel. Ito ko, lamay ba eh? Sabi juga ka ba? Lain umro yung silamay daw. Ito ko, anak ko dyan sabay ka na pagpadunggay kang People's Park. Oh. Naitik dyan. Tingin na ako, hey girl, sakay na. Sakay na ito. Sakay na sa mga motor? O na. Ikaw ba? Sige, kumpiyansa niya ba? Sige, kumpiyansa. Sila di mo kumpiyansa na ako. Pag Noel, pati, hindi mo kakuan. Basta man dyan. Kita ka na kung mga resibo. Dara. Kanya. Bago na ba din King's Court. King's Court. King's Land. Yan, an expectation. Sabi. Anak. Katong sa kwalo ka na nga. Twin B, 103 hours. Sige, good. Palabi, gano'n mong tirada niya. Siyempre. Sa ako, ikaw ka rin kasi nagdalibaba diha. Ang pagtilibaba, Daga kayo malawag mga customer, dili ka tawag kayo. Sige na kayo diya, busy ka lang. Puro na ba nagpunsa ng transaksyon mo diya? Ano? Sige na. Itakas kong part, bagong Jackson. Isa nung pwede na mong chicks, diba? Galing Manila, Paris. Ngayon na, Manila. Pare. Taga Lasali, Lasali. Lasali ba? Pirated mo siya nung uyab di mo pa. Nabris ko lang Tuwa na lasali. siya kabok diyan, nagbakot ka ng isa. Kadang na, YouTube. Ikaw ka na dapat. O tatoy, asa naman itong chicks naman tagaman na itong taga U-Belt? Ano mo na, taga Ubert, ay. Miss ko lang U-Belt. Lugar mo na U-Belt. Bay, ayaw kong pa na perting sir. Taga U-Belt sa eskwela. Sa course niya. Siman, siguro to. Sabi tayo babae nga siman to. Grabe din bataan. Pero katawa ko yung mga taga Lasali, bay. Volleyball player. Oh, kanya. Atchot, volleyball, kita ka, atchot, volleyball. Grabe siguro. Grabe siguro ka ba? Ingon sa sa kawan na gud. Ha? Dahil lang ganun. Tawag sina. Ako ni bahala na Sama siya. ng ringtone yung sabaan ay. Patakat ako pisa. Landline ba yan eh? Lagi. Ako bahala ni. Sama, isa pa ba? Hello. Oh, saan ka na? Hello? Hello? Hello. Hello? Kailangan mo dito na. Hello? Hello? Sabi ka, Mel, this is me, Stephanie. Hello? Mel, Uy, kumusta ka? putol ka, putol. Gusto ka din sa pagtawag sa kuwa. Dati masikang tawag sa kuwa. Stephanie, putol mong... Ayaw kayong tandugay, putol. Gusto pang wifi. Ana. Kana, hello? Kana, okay na? Hello, Steph. Sorry, you guys, Steph. Ako Ikaw ba, dili na bago na jud ka ba? Ikaw din na human na mo kuha ako ang pagkakuat. Kasi nga ka na kayo ka. Iyan siguro mga lalaki, no? Ikaw ba? Wala ko na mo ki-add sa Facebook.
kayo na sa katagay kong time. Narisip sa mga kusok ng pangalan mo. Isip yung mga pangalan dito mo. At ko pa, paklik, ana, o. Lagi-lagi step, pangitaon sa dagan mo ginagapaad sa kuwa. Good mo nang pangitaon na tagato i-add ka dahil, ha? Ay, 5,000 ang inuwang ko dito, friends. Lagi, basta promise ko mga natita. Oo, ang piyesa na. Ay, salamat kayo, boss. Salamat kayo, boss, yung piyesa. Hello. Oo. Uy, sino yung Facebook din na? Sige, ganina ko sige tawag ko sa pikas sa busy kayo mong linya Sino dahil. yung isuyo din na? Sir, sorry, kung piyesa na ikon, sir. Kaparan kay Noel o kay Kwan. Baba. Piyesa na ikon. Kada ini May nag-order sa pizza truck ka, isa ka truck ka pizza. Sige, sir. Katong Sige. garlic. Sige, sa Redmond. Nakibala sa Redmond. Garlic ka pizza, garlic. Sige, sir. Ayun, there. Sige, bye-bye, sir. Okay, bahala, sir. Ipa-deliver tayo ang pizza, sir. Right away, sir. Okay, bahala. Sige na, bye-bye, sir. Bye-bye. Hello, sir. Sige, bye-bye. Pandamay, apit kong bulabog na. Sir, ako lang bahala to, sir, ha? Sige. Basta kayo itong pizza, ha? Ito pizza. Dayon mo. Kaya mo Ignacio. Nasa mga anong hinito ka ba? Hinito ba ni Mulo? Tagaimig kape tayo, be? Pabugla ko. Ay ako tagay kape kay init na akong oda niya pagkapiyas pa ko niya. Kaya lang. Kaya uso na. Dali, ayaw mo ka na ko. Magkuntis ang Ice Bucket Challenge. Dali, Bugla pa yung ulo. Init pa yung ulo. Sa mga ulong mo init, kaya mo kayo bubuadas, pandamay ni tawanan. Pero kung na mong kwanay no? Uso na init pa yung ulo. Kabalo ba yan ka, pare? Ang akong mga truck di kadagan kay White Pisa. Pare, sa pagdagan lang mo ang truck, gingnan ka na ko nga. Kailan na kabulan, way nagadagan naman truck? Mga unom na kabulan. Kato pang panghilit sa ligiging pagkawala, pagkabos ko, hindi silang ligid para makadagan na. Sili na mo, pare, katong akong tulog ka truck, nakastandby nga mo biyahe yung dato. Ha? Hindi point to Mindanao. Vice versa. Vice versa. Ako na nag-order ang imuhang O, pizza. order. Wait, dapat last week pa nakalarga na. Nalugay na ko. Wala ba niya? Ay! Nalugay na sa unig. Kay bulong, ang kini. Mel! Sa problema lang, di ba, ako, sige kong hatag sa inyo ang mga order slip. Ganun pa ba man ninyo ni-order? Nakakinalawag din eh. Ang gitawagan naman ito ni Ramil. Si Ramil may nagtuna na. Ganito hanan eh. Ang awa na ganyan laki ni Ramil ba? Ato pa ko dito eh. Ato dito. Mel! Lagi. Ako yung bahala siya mo. Lagi kita. Ay, naku. Ikaw, Margaret, ma'am. Suko na yun ka. Lagi. Ay, kabalaka kayo. Labo na lagi misang sae. Lagi. Ulit ako pa ko. Labo. Ang atong taga. Asa ato katong taga Kalinan? Wala na niya. Ito. Asa katong taga Tagum? Wala na. Ito. Mel! O, lagi. Uy! Suko na kayo dito si Oh, sige ba? Padulong ng pisa?
Salamat kayo, mabili pa na ba sa ako'y morte? Excuse sa kada yun, nag-order ko pizza doon. Sa mga Putin tawa. Padali. Ay, sabah. Padali lang ba? Sige bro, salamat juga bro, basta pag ako na yung order bro, Suko na kayo ang ato ang customer na sa gawas. Basta magagabay na ako, gusto rin sa telepono ba? Kadali lang ba? Basta na ganit ka order na pizza. Ikaw, believe juga ako ni mo. Basta ako na yung order. Di yung kang balibad ba? Uban mga shop na, di mo kadali. Men, gitawag na ka dito kay Suko na kay si Boss Ignacio. Sige, bye. Sige, bye. Suko na kaya ang atong customer na sa gawas dito. Gibubuan na mong ice bucket. No, di ba ko Sir. Ito may tirada na, sir. Hindi kasi palawa ka lang yung mga linya. Busy mga kayo. Sorry mong ikuha nyo. Pizza na yung mga gina-order mo. Purchase ka pizza? Do, kumalawa na purchase. Sige ka, kaula ko na purchase. Do, di kayo na sa pisina. Do, Canvas ko, sir. sinaw na kayo na. Canvas ka rin ko. Asa mo kinanbas mo? Ang pizza ni kumpare Ignacio, asa man? Pagkakaswit, nalugay na nga kung negosyo ko sa akin. Ingay ka nga kung ulo. Lain po kayo. Tracking mo kayo. Track mo na yung mga mo pareho. Ingay ka nga kung ulo. Ayaw Mo sa pagkaya ko. Ice bucket challenge. 1, 2, 3. Kumusta yung evening games? Wala na tuhod na kumagdan. Sunod na kaya kung paano siyang Pareho siya man ni Pare. Pag-uli ay sa kandila ni Pare. Pare, kayo lang sa pare. Kaya mo pare. Ako din isitin, pare. Kalawkawan nito. Ikaw pagod nito. Sir, relax, sir. Kasi relax. You're still young. Ha? Sabi ni It's mo, not time, sir, to make a change. gusto ka i-change yung lisa ka na ko, Dre? Gusto ka? Ha? No, wala ka tawag ipatrabaho, Dre, kaya para magtilibabat lang. Oo, Ah. Iingat pa ka nga. Okay na tanan nga. Unsa man yung Ah? Dako kayo na ito ni customer ni si Pare Ignacio. Agol pier ni. Pull out ko na ang akong mga judicial mo. Pare, ayaw kabala ako ng visitor, pare. Ayaw kay kanitawanan eh. Hindi ko gusto ka pull out ka, pare. Masig ka niya ako i-pull out, eh. Kasi nila, masipag i-pull out mo na ako. I-pull out ako mga sa... Ayaw, pare. Tanawa. Ma-pull out ka rin. Dako na kayo ng account ni Drino. Ma-pull out ka rin. Ikaw, di ka mag-ugma. Wala ka din. Sarap na. Ayaw lang. Pagitaan ang ubang mga auto parts niya. Huwag yan po, tanggalon niya po ka. Kaya na mo yung style. Ayaw ko gusto niya. Ayaw. Nainit na nga ko mo. Hindi mo ulo. Ano pa? Isang ice bucket salad. Ayaw. Wait mo din. Nahimong tulo. Sorry, di ba, sir? I-pull out na ako ni. Pare, ayo. Sige, Juan, pare. At Elena, ako ba'y nalugay na negosyo? Pare, ayaw kayo ka na, pare. Ayaw na buhat na, pare. Istoryahan na lang natin. Ito ni may istorya, ito ni. At Elena ko. Sir, istoryahan. Pare, naku ihatag siya, pare, ka na lang, ha? Niya, pare, di ka ganan, alin, pare. Split pagod ako kumpare kang. Split. Kisa ba ni? Pangutan ako kisay pangalan na. Ay, mo na. Balik-balik lang ang pangalan na. Ay, hindi mo na. Pagkanindot sila. Tawag ko, masaya ko. Nagmagulong ko ng padera, makanaanak ko. Sir, sabi mo ang reaksyon na ni Sir Open. Pare, okay ra no? Pull out ka o Kita ko na gusto rin pull out. Basi ka nang imong tao may ningong pull out. Pull out ko dito hanan ni, pull out ko dito sige tilibaba ni. Pull out. Sumuluwi ko sa dili na lagi ko magana, sir. Pero sige tilibaba do. Oy, wala na ko patrabaho ni magtilibabad ka. Hindi naman paglali ka sayaw ko. Hindi na lang tamang linggo Eh, mastoryahan magkupre. Gana. Makawat pa kong mga bisag tulog adlaw pinakadugan. Sige, ako'y bala. Pero nga na level, Ikaw, sus, ambot lang ni mo, men. Lagi mo sa kunibala. Asikasulo ko rin tanan mo. Sige, ano.
Kabalan sa dinuguan na yung paborito. Mga na kao na dinuguan mo diya. Malo kali ko pang dinuguan. Hindi mo, di ba? Aselan. Malo mo sige magkakaon, anong busy magkakayo? John, bless yung papa. Pa, Bless yung papa may pulos. kumusta naman ka pa? Jun, okay na ko, Jun. Ikaw, kumusta ang school ni mo? Okay ako pa. Always stop. Okay, always stop. Tapos sa bright. Good, iya. Ikaw, sige, kanang imong bag, napuno na nagpuspuro dia. Sige na lang kapangitag damang, ha? Ano pa, uy? Ayaw na sige kasabay mo anak kay mo anak na sa kinahanglan na narala dire ikaw. Sige kaming tawag dili ka makontak. Anong busy magkakayo? Ma, may away na po mo ni Papa. Wala. Ato na ito. Terkasong ta karon. Wala ako dire. Carlota, ay ginisiguan. Sa dili. Naku, problema sa trabaho nun, kaya na pending tong Kay trabaho. nga man. Ano be, ako pa utangan ni mga anong inanaman ka. Sige nga naman ka. Maglalis sa puntaan na. Ate na ba? Ay, kung kailan nakapag-storya ka. Wala ko kabalong, ada ka mga babae sa imong kanang sigang tilibabat. Ha? Carlota, ay kung pasangin li, anak. Kaya ko, Astelan, ayaw na. Nagsorte sa kuha do. Naka-wire top ka. Nagsorte sa kuha. Si Ramel. Di kay ko kay si Ramel gani. Ay na Ramel. Naka-wire ka siya nagsorte sa kuha. Si Puloy. sure ka? Oh, Ay, ginitawan na ba? si Puloy ang katong isa. Katong gani nga. Marool katong si Noel. Katong sigiran katong adarit kayo. Ayaw ko pasangin li niya. Ako busy ko, kanadlo. Ako ba yung tigkanbas ba yung mga pisa? Ay sis, ulit kami ng ilong ni mo. Ayaw na. Ayaw na tayo na. Ay, sa sila ko di mo madala ni mana. Sa problema ni mo? Ikaw ang may problema, dili ako. Kung di ka magbago, di namin makita ni mo sa mga anak dito sa balay. Saksak sa mga lipatan! Well, di man laki ng ulang nagtilipapa din tawanan eh. Sa kay di ko na. Diwas, dali. Uy, Ako sa ikan. Ay! Loy! Oh, kumusta man? Unsa na may kuan na kuan nimo okay na? Asa to? Katong kang... Oh, boss. Bus Ignas, no? Oh. Okay na. Deliver na to. Tarungan na kay masig makuan na punta ha? Lagi, ako na yung sa bang kawin. Bigyan na biya natutog itagaan na kay natutog babae gani. Sino ako na bala? Oy, Oy, Wen. bossing ko rin yun. Are, Will katong nagkuan sa kuan Boss. Okay na ba? Order yung biyata ko. Okay na, wala na problema na asikaso na sa kuan ni Ramil na asikaso na dito. Sino ka, Mel? Si kaso na na, no? Boss. Tayo ba si Noel na? Noel! hey boss, takas ko chase si Bebos, Matt. Chup Boulevard. Sining tawanan ni sigarang mata, bungis-wis Ako kayo. may problema mag-chicks-chicks ka basta yung trabaho. Hindi nyo pa... Wala na yung problema, boss, na asikaso na sa ni Ramil. Ako boss, samtang nang mga pizza boss. Nakoy, karga chicks. Ay, chicks ako pag-connector sa mga order. May. Boss, ay kabala Ako sa ka. napakoy resibo, gikan no, di pa ni Bisbit. Asa mo nang ikaw? Ha? Ila Alex? Alex, yung sa Bagyo? Aja, ako kay kwan na 150 naman na. Kado lang kay boss, kay Urumunon na din boss, ay kumpiyansa din boss ha. Dalaw ba yan? Nag-ilag out na naman ng Facebook. Masakpan ko rin. Boss, ako na yung bahala to, boss. Asa mo nang mag-ikot? Wala, boss. Pantay ka, ha? Pagdili ka din mo na mo, kay mag-doubt ka nito ang itong mga customer nito sa Madrid City! Pantay na ito. Lagi, boss, ako yung Ang bahala. mga tracking dito sa Agusan del Sur! Sa Tigo City! Sa Tacop City!
Any point, ha? Medyo na, oh. Sige, boss. Ako'y bahala ni boss. Bantay ka na, ha? Uy! Facebook naman po kanila. Mauna. Nya, kumusta naman? Unsa man ni? Tulo na kadlaw karon. Okay na lagi. Bantay gito ka. Maabtan ta karon. Mao din wala na kay tawag-tawag din ha. Kay nag-Facebook na po ka. Sige active, sige add as a friend. Unsa man na dira mga Ikaw, Loy, ba? Kung wala kay Facebook, ay, pangdamay. Kung tuwan, sinuso mo ka. Oy, friendster ni ni. Uso na ni karon, friendster. Si boss, ibang si boss ito. Layan ba rin si boss yung mga upper? Julin-julin din na niya yung kuplas. No. Pero. Ako ba? Kabalo ba mo nga nag-problema ron? Boss, unsa may At problema? ito sa gawas siya, bita si Ignacio dito, kami story, ikapoy na po ng kumpare. Ano na po? Order nga pizza. Asa naman na? Pare, tulog ka dyan na milabay, wag ya upper! Parang ginela pa rin. Parang ginela nga. Manet, go sa diya. Parang ginela. Pare. Hindi, madala init pa nga kung ulo. Kaya init ang bali mo ko, no? Ano yan ako? Ay, maki-challenge! Sige, hindi mo ni sabak sa rin, Pare, inani ni pare, ang imong pizza, padulungan. Pabuta lang, hantod alas 6 gabi, ha? Pare, usa man Kagayan na mo gi-order, kagayan, mag-isaking lang. Usa man pare, nagagod ka. Kung may klaro, di pa, pulaw na ako mga O sa rin karga na o sa rin karga ng imong tracker, ikarga ta. magkarga kong tiles. Kahit may imong problema, ayaw ka malaga. Try sa rin akong 5 kabog resibo 3, makaya. May nainay na pa yan, sila. May Dili nainay na na pre, pulaw na ako na pre. Nagagod ko pre. Ipon out mo, Manet. Ay, ka na bahala diyan, Manet. Ito kako, pwede ko kako. Boss. Boss. Tanawa. Bill, tanawa lagi ni mong style. Usa ba, sige, last na lang yun pre. Doa kadlaw, pag di mayo kung sak, pulaw sa ko. Tayo nga ako, Bernie sa Bato. At lunis na yung magwa na. Okay. Sige, pagkabaysan. Bantaya. Taran. Tanawa lagi ni Ramil ba? Ikaw, musa ko do? Mautan na ko ni Bodo. Isa raman na. Isaray akong madungga ni Bodo. Matarbaho pa bakaw din na. Ang trabaho, boss. Uy, Matarbaho pa bakaw din na. ang trabaho, boss. O niya. Desisyon na yun. Magsigil lang kag tilibaba. Sige kag Facebook. Magsigil kuan. Magsigil ka. Kung init makikagulo sa kaloy. Magsigil lang po kag Facebook. Magsigil lang kag tilibaba. Pero okay na ko mag-Facebook do. Ang matarbaho pat ka oras. O niya. Kailan na nakaadlaw. I-request na to ang Do. Baway sa kado. Mga 5 ka bulan. Sir, grabe. 5 ka simana. Kasi 5 kadlaw. Lang sa kag 5 kadlaw do niya. Nakuha nagkakaroon ka na ko tawagan. Pag di ka magbago, mark my word, the damage has been done. Sir Edmond, maluwi ka, sir. Ano? Pasalamat kayo kay 5 kadlaw. Ba nag-voluntary ko na advice to resign. Mauna! Facebook pa! Pagkuhan pa din na! Tawag silibaban pa na, tawag ka ng mga... Sir, ginuwil mo ganun, sir. Oh, grabe may chick. Ako? Wala pa ko yung palpak ko trabaho. Dala pa ko yung receive.
Six ko, pero wala mo kong takyas sa trabaho. Awat ananay ko, ano? Ana na ko ha, tag-tulo, tag-lima, pala akong chicks. May estudyante pala. Away na naman, limang kadlaw. Uli na sa dito ba? Pag Facebook or pag internet na sa gawas. Hindi mo naman yung mga internet cafe nito eh. Pagpaulo. Dahan ka palagi. Nagyo kayo mga anomalya yun. Nagyo kayo mga, naman yun kayo mga binuhatan niya sa mga trabahoan. Ay, naginig doon. Bao na! Jun, ano, 20, pag internet dito, pag internet. Ay, dungag ganina. Ha? Usa? Usa yung ay mot, talawa! Abong gatas masilingan ba? Paulaw ka! Huwag ka na oras yung mag-ibuhat mo kapag gano'n naunggol! Ha? Ikaw, Ramel ba? Wala naan. Tiguan na ka, magsige pa kag Facebook. Sige, tilibaban. Sino na uso ron? Ay, kahit na uso ron, huwag ka nang kuhaan. Sa pangalala, kanang gikakaw to. Mauna. Ayaw kong kalana, Mauna, ikaw, kung tarungay mo kinabuhi ni mo, kay kung di mo tarungan, manglayak mo dire. Ha? Wala na kayo anak. Asawa nga maabtan mo dire. Bulib sa kong 5 kadlo. Lit? Ayaw na. Gipakuhan ka, gipaundang sa kasi di ba alam si mga amo daw. Suspended kag 5 days. Mauna ikaw, pagbag-off. Mag-type na mag-elect sa Pinoy mo. Lako. Papago niya, ha? Lagi! Nagbago ko Dulanday. Lisod yun ko nakastrabahoan, magsige na kag Facebook. Nakan may makarelate diha ba? Magsige na po kag tilibabad. Trabaho. May nalang gani kinauluyan si Sir Redbone, nung ipabalik pa ko niya. Karon, kung namin manawag, about pista na gitna. Facebook man ko, kanang break time. Salamat kasi gayon Dulanday. O more power din sa inyo ha. Palihog na lang kong patukar sa kong paboritong kanta. Hapit ko mawirla. Sa English pa, half crazy. Dagang kayong salamat o hangtod sa sunod ni gayon. From sa 11 Davao City. Inyong suwat magtatampo. Ramil. No.